Nagkakamali ka, Lenny. Nagsikap ako hindi lang para sa akin, kundi para din sa'yo. Tama na! Ayoko na marinig ang mga sasabihin mo! Umalis ka na! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Hindi madali ang mabuhay dito sa mundo, lalo na't kung wala nang gagabay sa iyo. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Bea sa ating dunang sa kanyang panahon. Huwag mo akong iwan kina Mang Tibor, Ate Bea. Nasama na lang ako sa'yo. Gusto ko nga rin, Lenny. Kaya lang hindi pwede. Bakit? Papasok ko kung katulong para makaipon. Ako lang ang pwedeng kunin. Pero ate, maraming anak si Mang Tibor at Aling Susana. Mahihirapan din sila. Kaibigan nila si Nainay at Itay. Kaya pumayag silang iwan ka sa kanila. Wala na nga tayo mga magulang. Kakalaya pa tayo. Pansamantala lang ito. Babalikan din kita. Talaga? Oo. At pagbalik ko, pag-aaralin na kita. Hintayin kita, Ate Bea. Basta lagi nating idalangin ang isa't isa para ingatan at tulungan tayo ng Diyos na magkitang muli, kapatid ko. Oo, ate ko. Lenny, hapunan na. Sabi ng Aling Susana mo. Hindi ka kumain ka rin ng tanghali. Halika na. Sabay-sabay na tayong kakain. Wala po akong gana, Mang Tibor. Hindi maaari na lagi kang ganyan. Magkakasakit ka. Pag nangyari yon, baka hindi na kayo magkita ng ate mo. Mang Tibor. Bakit kasi namatay pa si Nainay at Itay? Sadya marahil na maikli lamang ang buhay nila. Kaya dapat, tanggapin mo na yun na maluwag sa dibdib. Kung may kaya nga lang kami sa buhay ni Susana, kami na lang ang tutulong sa inyong magkapatid. Ang kaso nga, mahirap din kami. Marami pang anak. Mang Tibor, magkikita pa po kaya kami ng Ate Bea ko? Huwag kang mawala ng pag-asa. Mabait ang Diyos. Naniniwala ako na tutulungan niya kayong magkapatid na muling magkasama. Sana nga po, Mang Tibor. Miss na miss ko na po ang Ate Bea ko. Mangyayari yun, Lenny. Huwag ka lang mainip. Mang Tibor, Ano yun? di po ba nangangailangan ng kasama si Aling Tinay sa karinderya niya? Oo. Ba't mo na itanong? Pwede niyo po kaya akong ipasok doon? Ha? Sige na po. Total, hindi naman po ako nag-aaral. Para makaipon po ako ng pambili ng cellphone. Bakit mo naman gusto magka-cellphone? Kasi po si Ate Bea may cellphone. Oh. Kung magkakaroon din po ko nun, makakausap ko po siya. Kahit sa cellphone lang. Sige na po. Ipasok niyo po ako sa karinderya ni Aling Tinay. Magsisipag po ako. Pangako po yun. Yun yung nangyari, Freda. Walang kaya naman pala yung mga naging amo mo. Nananakit na, hindi ka pa pinapasweldo. Kaya nga tumakas na ako doon nung hindi nila ibigay yung sahod ko. Kaya lang, Kaya lang ano, Bea? kinuha nila yung cellphone ko. Hindi na binalik sa akin. Ang sama pala talaga ng ugali ng mga yun eh. Kunwari pa, mabait. Kasi nagsisimba. Yung pala, nang bubugbog ng katulong. Kala ko pa naman,
Mapapaayos ka sa kanila. Dahil lagi ko silang nakikita sa simbahan eh. Paibabaw lang pala yung paglilingkod nila sa Diyos. Freda, hindi ko alam kung paano na ako ngayon. Kailangan ko ng trabaho para mabuhay, makaipon at makasamang muli ang kapatid ko. Pero paano ba matutupad yun ngayon? Oh, sige, huwag ka na umiyak. Akong bahala. Alam mo, sa ganda mong yan, ha? Hindi ka mawawalan ng trabaho. Basta maging matalino ka lang. Mabubuhay ka at makaiipon ng perang kailangan mo. Talaga? Oo, sabi. Dito ka natitira mula ngayon, ha? Pahiramin din kita ng mga damit na maaari mo magamit. At bukas, isasama na kita sa trabaho ko. Magiging escort girl ka na rin. Ano, Manolo? Ano masasabi mo sa kaibigan ko? Maganda nga. Mas maganda sa akin, di ba? Oo. Pwede kayang siya na lang ang makasama ko sa lakad ko bukas? Po, Huwag kang kabahan. Mabait si Manolo. Hindi nang aabuso ng babae yan. Tama. At galante pa akong magbayad. First time lang kasi niya sa trabaho ito, Manolo eh. Ulilan lubos na sila ng kapatid niya. opo sir, totoo po yun. Gusto kasi niya makapag-aral. Kaya siya pumasok sa trabahong ito. Ganun ba? Oo. O sige, bukas, siya na lang ang isama mo, ha? Ingatan mo ang kaibigan ko. Freda, ang laki ng binigay niya sa akin. Oo, sinamahan ko lang naman siya sa kanyang lakad. Inasikaso ko, tapos ako yung taga-bit-bit ng mga gusto niyang bit-biting ko. Ganon talaga si Manolo. Mabait yun, tsaka galante. Pero nakakailang, kasi madalas niya akong akbayan tsaka hawakan sa kamay. Wala ka magagawa eh. Kasama yan sa ating trabaho. Kaya masanay ka na. Pero hindi naman nila tayo kinakami. Ay, huwag kang matakot. Meron nga akong escort girl na nakausap kanina. Sabi niya, nagkaroon daw sila ng relasyon ng kliyente niya. Aba, binayaran daw siya ng malaki, kaya pumayag siya. Alam mo, Bea, nasa iyo naman yun eh. Ikaw, wala ka bang nakarelasyon na kliyente mo? Ay, naku, wala. Trabaho lang talaga ako. Pero maipagmamalaki kong matalino akong humawak ng kita ko. Kaya nga nakatapos ako ng pag-aaral eh. At ngayon may trabaho na ako, maaari ko nang iwan ang pagiging escort girl. May trabaho ka na? Oo, sa isang malaking kumpanya. At syempre, maayos din ang kita, no? Sana balang araw, maging tulad mo rin ako. Para matulungan ko na rin yung kapatid ko. Matutupad din yung pangarap mo, Bea. Tutulungan kita. Ituturo ko sa iyo lahat ng nalalaman ko para makaipon ka, makapag-aral at hindi mapahamak. Salamat sa iyo, Freda. Maraming salamat. Ko naman, oo. Sino pa ba naman ang magtutulungan kundi tayo mga ulilan lubos? Ay, ano ko, tama na nga itong usapang ito. Mamaya, mag-iyakan pa tayo. Hawak mo na naman yung cellphone mo. Hanggang ngayon ba, tinatawagan mo pa rin ang ate mo? Oo, Aldo. Nagbabaka sakali ako na mag-ring yung number niya. Wala na yan. Hindi mo na nga makontak eh. Malamang, nagpalit na siya ng number. Hindi niyo gagawin yun. Alam niyang itong alam kong number niya eh. Eh malay mo kung may asawa na siya. Kaya hindi ka na nabalikan pa. Mahal ako ni ate. Alam ko babalikan niya ako. Tutuparin niya yung pangako niya sa akin. Oo, huwag ka na umiyak. Malulungkot ako kapag ganyan ka. Sumama ka na lang sa akin, Lenny. Para maging masaya ka.
Huwag mo nang hintayin ang Ate Bea mo. Siya, iniintindi na rin niya ang sarili niyang buhay. Gabi na naman. Tulad ng dati. Napagod na naman ako sa pagtawag kay ate. Mula nang bilhin ko yung cellphone na to, hindi na kita makonto. Bakit ganun? Talaga ba? Hindi mo na ako babalikan na ate. Sinungaling ka naman pala. Naghihintay lang pala ako sa wala. Mang Tibor, kumusta na po? Bea? Ikaw ba yan? Opo, ako nga po. Mabuti naman at nagbalik ka na. Ibang-iba ka na. Nakatapos na po ako ng kolehiyo at meron na pong maayos na trabaho. Ay, matutuwa ang kapatid mo pag nakita ka niya. Ako nga rin po. Sabik na akong makita siya. Mang Tibor, narito na po ako. Pumasok ka na rito, Lenny. Pasensya na po. Natagalan ako eh. May pinabili rin ho kasi sa akin si Aling Tinay. Lenny? Lenny, kapatid ko. Ikaw? Bakit naparito ka pa? Hindi ka ba natutuwa? Nagkita na ulit tayo. Hindi na kita kailangan. Lenny, ba't ganyan ka magsalita sa atin mo? Hindi ba gusto mo siyang makita at muling makasama? Noon ho yun, Mang Tibor. Noon naniniwala pa ako. Natutuparin niya yung pangako niya sa akin. Tinupad ko na ang pangako ko. Kaya nga ako narito ngayon. Matagal kitang hinintay. Nagtrabaho pa nga ako sa karinderya para lang makabili ng cellphone. Para kahit man lang doon makausap kita, mabawasan yung lungkot ko. Pero kahit minsan hindi kita nakakausap. Kasi nga wala ka. Pinagtaguan mo ako. Tapos ngayon narito ka. Para ano? Para inggitin ako? Para ipamukha sa akin na naabot mo na yung pangarap mo at ako hindi? Nagkakamali ka. Nagsikap ako hindi lang para sa akin, kundi para din sa iyo. Tama na! Tama na! Ayoko na marinig ang mga sasabihin mo. Umalis ka na! Umalis ka na! Umalis na si Bea, Lenny. Sabi niya babalik na lang daw sa bukas. Kahit hindi na siya bumalik, Mang Tibor, ayos lang mo sa akin. Hindi ka dapat magkaganyan. Mahal na mahal ka ng ate mo. Hindi po totoo yan. Pinagtaguan niya ako. Kaya hindi ko siya nakausap kahit minsan sa cellphone. Sakit-sakit sa pakiramdam noon, Mang Tibor. Naging malupit sa ate mo ang kanyang naging amo. Sinasaktan siya. Kinuha rin ang kanyang cellphone. Kaya hindi mo siya nakausap. Yun ang sinabi ng ate mo. Na hindi mo narinig dahil iniwan mo na kami. Alam mo ba, sa kagustuhan niyang makasama kang muli at magkaroon kayo ng magandang kinabukasan, naging escort girl siya. Ano po? Yun ang katotohanan. At ngayong tapos na siya ng pag-aaral, gusto niyang ikaw naman ang itaguyod niya.
Lenny, naparito lang ako para nagpaalam sa'yo kasi kailangan ko nang bumalik sa Maynila bukas para sa trabaho ko. Pero isinulat ko sa kapirasong papel yung cellphone number ko. Iiwan ko dito sa mesita. Para kung gusto mo na akong makausap, matatawagan mo ko. Hindi na mawawala yan. Sabi mo, ayaw mo na magkahiwalay pa tayo. Bakit iiwan mo na naman ako? Ibig bang sabihin, hindi ka nagalit sa akin? Oo, Ate Bea. Sorry. Nadala ako ng mali kong akala. Salamat naman, kapatid ko. Ngayon, matutupad na natin ang ating mga pangarap. Huwag magpadaig sa galit at maling akala upang huwag masira ang maligayang samahan sa kanyang panahon. Mga nagsigalap, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Phil Cruz, Lionel Benjamin, at Bobby Cruz. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Marlin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Tanggapin mo na siya, anak. Sa gagawin mong yun, maging mga apo ko magiging masaya dahil mapupunan ang kanilang kasabikan sa pagmamahal ng isang ama. At pagkatapos Itay? Makalipas ang ilang taon, mamamatay din siyang tulad ng dalawa kong pinakasalan. Handog ng DZRH ang tunay sa kanyang panahon. May mga taong sa labis na takot ay sinisikil ang kanilang kaligayahan. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Clarissa sa ating dunang sa kanyang panahon. What can you say, best friend? Maganda ba itong susuotin ko sa reunion natin? Ikaw talaga, Ophelia. Sobrang excited, ha? Of course! This is our first reunion after 29 years, ha? O bakit ikaw? Hindi ka excited? Masaya ako, pero di naman tulad mo. Para kang atat. Sobra ka naman. Pero, para biro, talagang sabik na ako makita yung mga dati nating classmate noong high school. Kaya naman talagang pinaghahandaan ko. Eh, di ba sabi ng mga officers natin, sa restaurant mo gagawin ang reunion? Oo. May function room kasi doon. O alam na ba nila ihahain mo? Alam na nila. Maliban na lang sa presidente, si Marcelo. Oh, tsak namang hindi aangal yun eh. Dahil hindi naman pihikan si Mark kahit noon pa. Malay mo naman kung nagbago na siya. Ay, basta. Hindi magre-reklamo yun. Lalo na kung galing sa'yo.
wonder kung bakit masenso ka sa business na ito, Clarissa. Masarap ka magluto. Bola. Hindi talagang masarap ang mga pagkain dito sa restaurant mo. Kaya pala dito napili ng mga classmate natin na gawin ang first reunion natin. Oo na, sige na. Nagpapasalamat na ako sa'yo. Alam mo, matagal tayong hindi nagkita pero parang hindi ka naman tumanda. Oh? Maganda ka pa rin. Talaga? Sabi ni Ophelia, nang kumustahin kita sa kanya bago pa itong reunion natin, biyuda ka na raw. Oo. 2 beses na ako nabiyuda. Sorry to hear that. It's okay lang. Matagal na naman yun. At saka tanggap ko na. Malaki na nga yung 2 kong anak. Bunso na lang ang pinag-aaral ko. Ako naman, hanggang ngayon, binata pa rin. Talaga? You mean, puro trabaho lang yung inatupag mo sa loob ng 29 years? Maaaring hindi ka maniwala, pero yun ang totoo. Kaya nga mula sa pagiging mahirap noon, nagawa kong iangat ang buhay namin ni Inay at ng 2 kapatid ko. Galing mo. Clarissa, Yes? pwede kayang makapasal ako sa inyo Ha? Bakit? para makapagkwentuhan ulit tayo. Good morning, Mommy. Good morning, Grace. Good morning, Mom. Good morning, Daryl. Oh, Grace, papasok ka na ba sa office? Si Mommy. Umattend lang ng reunion last night. Naging absent Minded. Bakit kaya? Baka naman dahil doon sa gwapong guy na naghatid kay Mommy last night. Oo nga, no. Tumigil nga kayong 2 dyan. Hindi ba sinabi ko na sa inyo kagabi? Kaklase ko rin si Mar. Ibig niyong sabihin, wala kayong something ng guy na yun? Okay, sige, aminin ko. Nanligaw siya sa akin nung high school. Pero dahil nga sa mga bata pa kami, hindi ko siya sinagot. Oh, hanggang doon na lang yun. Hindi na ako mag-aasawa pa, mga anak. Ang gusto ng boss ko, ikaw ang mag-cater sa party ng office namin. Ang tanong lang, magagawa mo pa ba? O bakit naman hindi, Ophelia? Trabaho yan na lumalapit sa akin. Kasi naman, ang dami nagpapakater na sa'yo. Kaya naisip ko, baka hindi mo na maisingit. Ay, kaya namin yon. Masaya nga ako maraming trabaho. Sa tali nga, napapansin ko, kanina pa may nagtetext sa'yo. Hindi mo man lang tingnan. Alam ko na kasi kung sino. Si Marcelo. O di basahin mo, para masagot mo naman yung tao. Gusto niyang pumunta sa bahay. Ay, ayoko. Alam ko naman na gusto niyang maligaw. Wow, ha? Haba naman ang hair ng best friend ko. Ma-imagine, hanggang ngayon, mahal ka pa rin ni Mar. Naku, Clarissa, huwag mo nang pakulan si Mar. Naku, swerte mo na sa kanya. Ophelia, hindi pwede. Ayoko. Bakit? Anong dahilan? Binata naman yung tao. Asensado na rin. Wala sa kanyang problema. Nasa akin. Grace, Daryl, narito na ako. Ay, si Mommy dumating na. Mami, in-entertain na po namin ang bisita nyo. Ang tagal nyo kasi. Ha? Good afternoon, Clarissa. Marcelo? Oh, halika na, Daryl. Iwan na natin sila. Nice talking to you po, Mang Mar. Ganon din sa inyong magkapatid. Bakit hindi mo sinabi sa akin pupunta ka dito ngayon? Kung sinabi ko, tiyak na hindi ka papayag. Clarissa, mababait naman ang mga anak mo. Bakit ayaw mo akong papuntahin dito? Gusto mong malaman? Okay, ikaw tatanungin ko. Bakit mo gustong magpunta rito? Pwede naman tayong mag-communicate through text. Kasi gusto ko sanang ituloy ang panliligaw ko sa'yo nung high school pa tayo. Sabi ko na nga ba, yun ang gusto mong gawin. Hindi na tayo mga bata ngayon. Palagay ko naman, wala nang dahilan pa para tanggihan mo ko. Meron. Meron, Marcelo.
Clarissa, Ayoko nang mag-asawa pa. Buti naman po at naisipan niyo kaming dalawin dito, Lolo. Oo nga, Lolo. Miss na namin kayo. Uy, lalong miss ko na kayo, mga apo. Kayo naman kasi, hindi na kayo dumalaw pa sa probinsya para man lang magbakasyon eh. Sina Ate Grace at Mami po kasi, Lolo eh. Sorry po, Lolo. Naging busy po kasi ako sa trabaho ko. Ganon din si Mommy sa business niya. Tama pala ang naisip ko na ako na lang ang dumalaw sa inyo. Uy, kumusta naman kayo? Ang mami niyo? Okay naman po kami, Lolo. Si Mami, Lolo, Oh, may bago manliligaw. bago manliligaw. Opo, classmate po niya nung high school. At mukha naman po mabait. Bakit? Nakilala niyo na ba? Opo, nagpunta na siya dito. Kaya lang, binastad na siya ni Mami eh. Ano bang pangalan ng lalaki? Marcelo po. Marcelo Martinez. Ah, si Mar. Masugid talagang manliligaw yun ng mami niyo nung araw. Madalas din siyang dumalaw nun sa bahay. Ay, ganun po ba? Binata pa rin siya hanggang ngayon, Lolo. Asensado na nga po siya eh. Pero ayaw pa rin ni Mami. Gusto pa naman po sana namin magkaroon ng stepfather. Oo. Tiyak, may magandang dahilan ng mami niyo. Kaya niya tinanggihan ng lalaking yun, mga po. Lolo, isa lang ang dahilan ni Mommy. Anong dahilan? Ayaw niyang mag-asawa. Ayaw daw po niyang mabiyuda uli. Anak, Clarissa, kanina mo pa tinitingnan ng mga larawang yan. Tay, mga picture po namin nung high school. Kasama si Marcelo. Opo. Anak, bakit mo pinahihirapan ng sarili mo? Ganong maaari ka namang muling lumigaya. Itay, Nakita ko at nakausap na muli si Marcelo nung minsan nagpunta siya rito pero hindi mo hinarap. At tingin ko naman talagang mahal ka niya. Palagay ko rin may damdamin ka rin sa kanya. Anak, tanggapin mo na siya. Sa gagawin mong yun, maging mga apo ko magiging masaya dahil mapupunan ang kanilang kasabikan sa pagmamahal ng isang ama. at pagkatapos ano? Makalipas ang ilang taon, mamamatay din siya tulad ng dalawa kong pinakasalan. Itay, ayoko nang maranasang mabiyudang muli. Napakasakit. Ang Diyos lamang ang may hawak ng ating buhay. Kaya hindi mo dapat isipin na mamamatay din si Mar tulad ng una mong mga napangasawa. Ang nunal ko po sa tuluan ng luha. Itong may kasalanan. Mali. Mali, anak. Huwag mo sanang ibatay ang iyong buhay sa ganyang paniniwala. Sa Diyos ka manalig. At ang iyong mga alalahanin ay sa Kanya mo ilapit. At makikita mo, diringgin niya ang panawagan mo. salamat naman, Clarissa. Hinarap mo ako ngayon. Wala ka kasing sawa sa pagpunta dito, Mar. It's because I love you. Sana naman bigyan mo ako ng pagkakataon na ipakita sa'yo ang katapatan ng hangarin ko. Paano kung mamatay ka rin? Tulad ng mga nauna kong napangasawa. Kung yun ang kapalaran ko, handa akong tanggapin. At magpapasalamat pa rin ako sa Diyos. Marcelo. Dahil binigyan niya ako ng pagkakataong makapiling ang babaeng pinakamamahal ko. Oh, Mar. Clarissa,
Life is too short. So please, huwag mong hayaang patakbuhin ng takot ang buhay mo. Nako, siya ang magugustuhan ni Marto regalo mo sa Ay, kanya. naku, yun naman talaga ang gusto kong mangyari, Ofelia. Ang bilis ng panahon, no? Oo nga. Parang kailan lang. Ikinasal kayo ni Marcelo, 6 years na pala yun lumipas. Oo. Eh, kailan ba uwi niya galing sa Japan? Ay, ngayon. Hindi na nga siya nagpasundo sa airport. Didiretso na lang daw siya rito. Oh, sandali, Ofelia, ha? Tumatawag si Grace. Oh, Grace, napatawag ka. Mami, huwag kayong mabibigla. Napanood ko sa balita. Bumagsak daw ang eroplano sinasakyan ni Tito Man. Ha? No, hindi totoo yan. Hindi pwedeng mamatay ang Tito Mar mo. Hindi! Ang akala ko, hindi mangyayari sa iyo. Ang sinapit ng dalawang lalaking una kong minahal, Marcelo. Mali pala ako. Dahil nawala ka pa rin sa akin. Clarissa? Mar, buhay ka? Oo, mahal. Hindi ako napasakay sa aeroplanong bumagsak. May naging problema sa papeles ng kasosyo ko, kaya tinulungan ko siya. Oh, salamat. Oh, salamat po, Diyos ko. Hindi mo po kinuha ang asawa ko. Iniligtas mo po siya. Ang Diyos ang tunay na may-ari ng ating buhay. Kaya marapat lamang na sa Kanya laging manalig upang Kanyang kandiliin sa Kanyang panahon. Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Bobby Cruz, Phil Cruz, Susan Robles, at Lionel Benjamin. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Buyar. Musical Scoring, Buboy Sanog. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Nico? Carlito? Magkakilala kayo? Oo, Jaylin. Dahil ang lalaking ito na pakakasalan mo, ang siyang nagwasak ng aking puso. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Hindi madali ang pag-abot sa tagumpay. May mga taong nadadapa at hindi na nakababangon upang abutin pa ito. Ngunit mayroon din namang nagagawa pang tumayo. Mga kaibigan, narito po at ating pakinggan ang naging karanasan ni Osmundo sa ating tunang sa kanyang panahon. Ang ganda ng plaki mo, Osmundo. Oo nga, Laura. Alam mo, hindi ko akalaing darating pa ang panahon na makatatanggap ako ng mga ganitong parangal. Ay bakit naman hindi? Matalino at mahusay na pulis ka naman.
Dahil sa mga kahirapan at kabigo ang naranasan ko. Naging matatag ka sa pagharap sa lahat ng iyon. Naging matyaga. Oh, Kaya naman hindi ka pinabayaan ng Diyos. Kaya nga ba yung mga anak natin? Ikaw ang idolo. at kayo naman ang aking inspirasyon. Mommy, Daddy, naihain na po namin ni Nico ang mga dala niyang pagkain. Kumain na po tayo, Tito Mundo, Tita Laura. Mas masarap po ang mga pagkain yon kapag mainit pa. O, sige, tayo na. Ay, Osmundo, tingnan mo. Mga paborito natin ang nakahain. May sugpo, alimango. Uy, masarap na gulay. At may masarap na sabaw at dessert pa na kasamang mga yan. Oo nga. Ay, parang kakaiba yata ang dinner natin ngayon, ah. Tama ka, Laura. Ano ba meron, Nico? Jailin? May sasabihin po kasi kami sa inyo, Mommy, Daddy. Ano ba yon? Gusto na po sana namin ni Jaylin na pakasal. Kaya naman pala naglalagay kayo eh. Si Mommy naman. Kung sa bagay, 4 years na rin kayong steady. At 1 year din ang naging panliligaw mo sa anak namin, Nico. Palagay ko naman sapat na yon para pumayag kami. Tama si Osmundo. Nasa tamang edad na rin kayo. At mayroon ng stable job. Maraming salamat po, Tita Laura. Thank you, Mommy, Daddy. May gusto lang akong sabihin sa iyo, Nico. Ano po yun? Maging tapat ka sana lagi sa aming anak. Huwag mong sasaktan ang kanyang damdamin. At gawin niyong sentro ng inyong pagsasama ang ating Panginoong Diyos. Ay, salamat naman, girl. Ako ang napili mong mag-aayos sa inyo ng mga abay mo sa araw ng kasal mo. Siyempre naman, Lita. Ikaw yata ang pinakamagaling na parlorista dito sa lugar natin. At ako nagsabi sa kanya noon, Lita. Ay, thank you naman. Hoy, gandahan mo rin yung pag-aayos sa akin, ha? Malay mo, doon ko makilala yung Mr. Right ko. Sure, Cecil. But wait, kailangan mo naman na ipakikilala sa akin ang boyfriend mo, Jailin. Baka gusto niya, ako na rin ang mag-makeup sa kanya. Bukas, Lita, pupunta kami dito. Dadalhin namin ang invitation mo. Ay, nakakapagod. Mabuti na lang, katapos din ako sa mga customer ko. Maasikaso ko na sina Jillian pagdating nila. Pero dapat kanina pa sila narito, ah. Bakit kaya wala pa? Hi, Lita. Nandito na kami. Bruha! Late ka na naman, ah. Pasensya ka na. May tinapos pa kasi trabaho itong si Nico eh. Ang Han, si Lita, ang mag-aayos sa akin sa wedding natin. Nico! Carlito, Magkakilala kayo? Oo, Jaylin. Dahil ang lalaking ito na pakakasalan mo, ang siyang nagwasak ng aking puso. Ano? Oh, niloko niya ako. Kinuwatan. Pagkatapos iniwan. hindi totoo yan. Jaylin, makinig ka. Magpapaliwanag ako. Huwag mo nang ituloy ang pagpapakasal mo, Jaylin, sa walang yan. Laura, ilang araw ko nang hindi nakikitang napaparito si Nico. May problema ba sila ng anak natin? Wala naman sinasabi sa akin si Jaylin, pero palagay ko meron nga eh. Ilang araw nang matamlay ang ating anak. Kung may problema sila, dapat ayusin na nila agad. Baka makaapekto yun sa kanilang pagpapakasal. Tanungin kaya natin si Jaylin para malaman natin ang problema nila. Sa ganun,
mapayuhan natin. Oh, bakit hindi mo ginagalaw ang pagkain mo, anak? Masarap naman yung pagkaluto ko nitong ulam natin. Oo nga, anak. Pasensya na po, Mami. Daddy, wala po akong ganong kumain. May problema ka ba? Kayo ni Nico? Daddy, Ilang araw na naming napapansin na hindi siya pumaparito. Dapat, nag-aasikaso na kayo ng mga bagay tungkol sa inyong kasal, di ba? opo, Mami. Gusto kong ipaalala sa iyo na kaming mga magulang mo ay narito para tulungan ka. Magsabi ka lang, anak. Salamat po, Daddy. Naiiyak ka. May problema nga kayo kung ganon. Lulutasin po namin ito. At kapag hindi ko po kaya, magsasabi po ako sa inyo. At sabi pa ni Lita doon sa kausap niya, manggagamit daw yung nobyo mo, girl. Isang malaking kamalasan mo raw kapag nagpakasal ka sa kanya. Sobra naman siya. Ang dami na nga niyang masasakit na sinabi sa amin. Nagkakalat pa siya na kung ano-ano sa mga tao. Ano ba talaga plano mo? Pakakasal ka rin ba kay Nico? Hindi ko alam, Cecil. Naguguluhan ako. Nako, alam mo kung ako sa'yo, iiwan ko na siya. Ayoko nga makasal sa isang user. Tapos pumapatol pa sa bakla. Cecil, Oh, ayan. May tumatawag sa'yo. Kanina may nag-text, pero hindi mo naman pinansin. O ngayon naman tawag. Malamang si Nico yan. hayaan mo siya. I-off ko na lang ang phone ko. Tsaka ako na lang siya kakausapin kapag handa na ako. Nico, wala rito si Jaylene. Tito, kayo po talagang sadya ko. Gusto ko po sana kayong makausap. Tungkol ba sa problema niyo ng anak ko? Alam niyo na po. Hindi ko alam kung anong problema niyo. Dahil ayaw naman magsalita ni Jaylene ngayon. Maaari mo ba sabihin sa akin kung ano yon? Baka makatulong ako. Mapayuhan ko kayo ng tama. Tito, natuklasan po ni Jaylene ang isang pangit na bahagi ng buhay ko. Ha? May nakarelasyon po akong bakla nung araw. And Pero hindi ko po yung ginusto. Kinuha po ako ni Carlito sa aming probinsya upang maging boy niya. si Carlito? Yung Yung baklang may parlor dito sa lugar namin. Opo. Nang madala po niya ako dito sa Maynila at naging boy niya, gumawa rin po siya ng paraan para magkaroon kami ng relasyon. Oh, Dito ayaw ko po nun, pero wala po akong nagawa. Dahil bago pa lang ako dito sa Maynila at walang kamag-anak na maaaring tumulong sa akin. Kaya ang ginawa ko para makatakas sa pangit naming relasyon, nag-aral po ako ng isang maikling kurso. Nang matapos ko po yun, nagtrabaho po ako sa ibang bansa at iniwan ko na po si Carlito. paano nalaman ni Jaylene ang tungkol sa iyong nakaraan? Ipinakilala po niya ako kay Carlito. Tito, mahal ko pong inyong anak. Kung hindi ko man naipagtapat sa kanyang pangit na bahagi niyo ng buhay ko, yun ay dahil
Ibinaon ko na po sa limot ang pangyayaring yun. Oh, Osmundo. Mukhang malalim ang iniisip mo. Naaawa ako kay Nico. Oo nga eh. Kung tutuusin, siya ang biktima sa lahat ang nangyari. Pero siya pa ang pilit na sinisira ni Carlito. Gusto ko sanang tulungan natin si Nico. Dahil naniniwala ako na pareho lamang kami. Yun din sana ang gusto kong gawin natin. Kausapin natin si Lily. Ano pong pag-uusapan natin, Mami, Daddy? Tungkol sa inyo ni Nico, anak. Nagpunta siya rito. Ipinagtapat sa amin ang inyong problema. Ginawa niya yun? Hindi na siya nahiya? Anak, naniniwala kami na wala siyang kasalanan. Kaya dapat mo siyang bigyan ng pagkakataon. Daddy! Anak, may mga pagkakataon na nagagawa ng tao ang isang pagkakamali kahit hindi niya gusto. Totoo ang sinabi ng daddy mo, anak. Dahil nangyari sa kanya yun. Anong ibig ninyong sabihin? Galing din ako sa probinsya noon. Kinuha para maging boy ng isang mapang-abusong bakla. At tulad ni Nico, nagkaroon din kami ng relasyon ng taong yon nang labag sa aking kalooban. Po? Pero dahil labag sa loob ko ang lahat, nag-isip ako ng paraan para makawala sa relasyong yon. Nag-ipon ako ng pera at kaalaman. Saka ko siya iniwan. Hindi. Daddy. Na maging nobya ako ng daddy mo. Hindi ko siya hinatulan. Tinanggap ko ang mapait niyang nakaraan. Kaya naman heto kami ngayon. Maligaya. Anak, kausapin mo si Nico. Huwag mong hayaang masira ang relasyon nyo dahil sa isang nakaraang hindi na maibabalik pa. Hindi lahat ng pagkakamali ay sinadyang gawin. Kaya marapat lamang na ito'y ating unawain upang ang kaligayahan ay huwag mawala sa atin sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Phil Cruz, Rosana Villegas, at Bobby Cruz. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Buyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin de Gaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Hindi, Macy. Hindi ka sasama sa seminar na yun. Nixon, isang araw lang naman yun. Tsaka lahat naman kami pupunta doon. Basta't hindi. Anong malay ko kung
may mangyari sa inyo ng isa sa mga kaopisina mong lalaki, sasabihin mo ba sa akin yun? Bakit mo ako sinampal? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga taong kapag nakaranas ng pagkabigo, ay nangihilat nawawala ng tiwala sa kanyang sarili. Paano ba dapat harapin ang ganitong problema? Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Nixon sa ating dunang sa kanyang panahon. Bakit ngayon ka lang, Macy? Gabing-gabi na. May overtime ako. Di ba sinabi ko naman sa'yo kagabi? Lagi ka na lang ganyan. Talagang lagi ako nag-overtime. Para kumasya sa atin yung kita ko. Makabayad sa mga dapat nating bayaran. Ang sabihin mo, umiiwas ka sa mga gawain dito sa bahay. Ah, Ipinauubayan mo na lang sa akin ang lahat. ano ba? Yan pa ba maririnig ko sa'yo? Samantalang ako, sub-sub sa pagkayod. Sana ako naghahanap ka ng trabaho. Hindi ganito magiging buhay natin. Ay! Bakit ka ba nananampal? Totoo naman yung sinabi ko. Dahil sinisisi mo ako sa kalagayan natin ngayon. Hoy, Macy, sandaling panahon ka palang nagbabanat ng buto. Pero ako, mahabang panahon ako nagbanat ng buto para sa pamilyang ito. Kung naghihirap tayo ngayon, kasalanan nyo ng walang yakong boss na nakinig sa sulsol. Hindi pinahalagaan ang mga hirap ko sa negosyo niya. Kaya inalis niya ako. Hindi ko kasalanan yun. Kaya wag mo ko susumbatan. Naintindihan mo? Nixon, tama na yan. Lasing ka na eh. Kaya mula ako, Randy. Gusto ko lang magpalipas ng sama ng loob kay Macy. Hindi naman sa kinakampihan ko siya. Pero bakit nga ba ayaw mong maghanap ng trabaho mula nung maalis ka sa kumpanyang pinapasukan mo? Alam mo, Randy, 16 years ako sa kumpanyang yon, ha? Naging tapat at masipag ako. Halos. Tapos, alam mo ba, bigla akong inalis dahil sa sulsol ng kamag-anak ng boss ko. Napakasakit sa akin noon. Sana noon pa nangyari to. Nung bata pa ako, para may tatanggap pa sa akin. Hindi katulad ngayon. May edad na ako. Nixon, Ang hirap. hindi dapat ganyan ang attitude. Hirap pumanap ng trabaho ngayon. Lumaban ka sa pagsupok. Huwag kang sumuko. Alalahanin mo, may pamilya kang umaasa sa'yo. Cheche, anak, nagbibis ng mama mo. Mukhang aalis siya. Sabi po niya, Papa, maghuhulag daw po siya ng perang ipapadala para kay Lolo Tonyo. Ganon? Sumama ka sa kanya, anak. Po? Bakit po? Para pagdating nyo, sabihin mo sa akin kung ano mga ginawa niya at kung may lalaki ba siyang kausap. Ha? Lalaki po, Papa? Che, anak. Sige na. Magbihis ka. Sasama kita. Mama? Tuloy para makapamasyal ka. Sige na. Okay Magbihis ka po. na. Okay. Macy, Bakit ka naman ganyan, Nixon? Nagtatanim ka ng masama sa isip ng anak natin. Nagtatrabaho ko ng gusto para mabuhay tayo. At saka wala akong ginagawang masama. Huwag mo naman ako siraan sa bata. kasi At huwag mo rin pag-isipan ang hindi maganda yung pagtulong sa magulang ko. Macy, ito yung lahat ng binili mo, ha? Nilagay ko na dito sa plastic bag. Ayan, suka, patis, toyo, asin, kape, gatas. Pati asukal lang yan, ha? Salamat to, Aling Dina. Bayad ko po. Sandali, susuklaan kita, ha? Ay,
Macy, Oh, hanggang ngayon pala wala pa rin trabaho si Nixon. oo nga ho eh. Nahirapan na nga ako. Ay, talaga mahirap yun. Mag-isa ka lang ang kumakayod. Aawayin ka pa. Ipaglalabat pagpaplansya mo pa siya. Nako, Allen, kung ako, hindi ako tatagal sa ganyan sitwasyon. Hihiwalayan ko siya agad. Dati naman ho, masipag at responsable ang asawa ko. Eh, kaso nga, nagbago na siya ngayon eh. Sabay ka lalaki niyang tao, naging pasanin mo. Nananakit pa. Nako, Macy, pasalamat siya at mabait ka. Dahil kung ako naging asawa niya, matagal ko na siya nilayasan. Hindi, Macy. Hindi ka sasama sa seminar na yon. Ano ba, Nixon? Isang araw lang naman yun. At saka lahat kami pupunta doon. Basta hindi. Anong malay ko kung may mangyari sa inyo ng isa sa mga kaopisina mong lalaki? Sasabihin mo ba sa akin yun? Bakit mo ako sinampal? Napakadumi kasi ng isip mo. Ako na nga ang nagsisipag para sa atin. Ako pa pinag-iisipan mo lang masama. Tama na. Napaka-unreasonable mo na. Basta't hindi maaaring gusto mo. Kahit wala ako trabaho, ako pa rin ang padre de pamilya. At kapag ipinilit mong gusto mo, masasaktan ka sa akin. Hello po, Lolo Tonyo. Messi, Cheche, Tay, iniwan na po namin si Nixon. ay naka, hindi rin pala nalutas sa maayos na paraan ang inyong problema. Nag-away po uli si na Mama at Papa. Ayaw ko nga po sanang umalis dun eh. Pero si Mama, gusto na po. Anak, bibigyan lang natin ng space ang papa mo para makapag-isip at muling bumangon. Tama ang mama mo, Apo. At huwag kang mag-alala. Kapag maliwanag na uli ang isipan niya, ako mismo ang magbabalik sa inyo sa papa mo. Walang ya talagang babaeng yun. Pagdating ko, wala na sila sa bahay ni Cheche. Siguro, sumama na siya sa lalaki niya at isinama pa niyang anak namin. Nixon, huminahon ka. Alam ko mahal ka ng asawa mo. At naniniwala ako na hindi niya magagawang dungisan ang pangalan mo. Kaya siguro talagang hindi na lang niya matagalan ang malaking pagbabago mo. Randy, kaibigan kita. Pero bakit siyang inaayunan mo? May gusto ko ba sa kanya? Teenager pa lang tayo, kilala mo na ako, pare. Doon lang ako sa tama. At nagkataon, wala ka sa tama. Pero dahil kaibigan kitang matalik, nagmamalasakit ako sa'yo. Pare, huwag kang paalipin sa kabiguan mo. Tingnan mo, nasisira na tuloy ang pamilya mo. Hindi masamang mahalin ang trabaho. Pero kung mawawala ito sa'yo, hindi ibig sabihin, katapusan na ng mundo. Randy, Ang trabaho may tutulad natin sa girlfriend. Hindi kayo nagkatuluyan, humanap ka ng iba. Ang importante, lumalabang ka para sa isang maligayang kinabukasan. hindi ko makalimutan ang mga sinabi ni Randy. Marami na nga ako nagawang pagkukulang sa aking pamilya. Lalo na kay Macy. Sinaktan ko siya. Ipinapasa ng responsibilidad na dapat ay sa akin. Pinaghihinalaan ko pa ng masama. Pati ang pagtulong niya kay Tatay Tonyo, pinag-isipan ko ng hindi maganda. Nakakahiya ako. Hindi ko dapat hinayaang talunin ako ng selos at insecurity ko. Hindi dapat.
malapit na ako sa bahay. Makapagpapahinga na rin. Nakakapagod din ang laging mag-overtime. Pero kailangan kong gawin para mabilis na makaipon nang masundo ko ng aking mag-ina. Dixon! Hoy, Randy! Ay, kumusta? Ikaw pala. Ilang buwan din tayong hindi nagkita. Huli natin pag-uusap nung iniwan ako ni Macy. Oo. Balita ko may trabaho ka na. Oo, pare. Ilang buwan na rin. Panahinga ang kayod ko para makaipon ng gusto nang maibalik ko na rito ang aking mag-ina. Natutuwa ako, pare. At nagbalik ka na sa dating ikaw. Randy, salamat sa mga payo mo. Oh, ayos lang yun. Ay, may gusto nga pala akong sabihin sa'yo. Baka gusto mong sumama sa akin. Saan? Sa Japan. Japan? Oo. Nangangailangan na ilang tauhan ng bayaw kong Hapones sa kanyang pabrika ng mga gamot. Maganda kita, pare. At madali rin tayong makakauwi dito upang magbakasyon. O ano? Sama ka? Hintayin mo na lang si Macy, at lalabas na yon. Tatay Tonyo, salamat po sa pagpapatawad ninyo at sa pagbibigay ng pagkakataon. Nixon, ito talaga ang tungkulin namin mga magulang. Ang gabayan kayo para magkaroon ng matatag na pamilya. Tay? Sino ang bisita kong... Kumusta ka na, Macy? Nixon? Anak, nag-usap na kami ng asawa mo. Kaya kayo naman ang magayos. Maiwan ko na kayo. Bakit ka narito? Para humingi ng tawad. Naging tamad ako. Mula nang mawalan ako ng trabaho. Iniasa ko sa iyong lahat. Pero yun ay dahil nawalan ako ng tiwala sa aking sarili. Nixon? Kaya naging insecure din ako at seloso. Macy, patawarin mo sana ako sa lahat ng mga pagkakamali ko. Bakit ngayon lang? Ngayon ka lang nagpunta rito. Dahil ang gusto ko, hindi lang ako basta may trabaho na kapag sinundo ko kayo ng anak natin. Gusto ko, may ipon na rin. At nangyari naman, may bonus pa nga. Anong bonus? Isasama ako ni Randy sa Japan para magtrabaho sa pabrika ng bayo niya na Hapones. Ano? Pero bago ako umalis, gusto ko kasama ko na uli kayo ni Cheche sa bahay natin. Oh, Nixon. Pwede kaya yun, Macy? Oo naman. Sasamahan ka namin ng ating anak. Tsaka, hindi ko naman talaga gusto. Naiwan ka. Macy. Walang nabuhay sa mundo na hindi nakaranas ng pagkabigo. Kaya marapat lamang na ito'y matatag na harapin upang ang kanyang tulong ay kamtin pa rin sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Phil Cruz, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Bobby Cruz, Chiquit del Carmen Amor, at Susan Robles. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin de Gaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Kanina nasa Tanay tayo.
Ngayon, narito na tayo sa Quezon City. Ang bilis! Paano? Ang tulin mo rin magpatakbo. Kailangan nating magmadali kasi umuulan na. Ay! Handog ng DZRH ang dula sa kanyang panahon. Masama sa tao ang hindi matuto. Kahit mali na ipinipilit pa rin ang gusto. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Karil sa ating dunang sa kanyang panahon. Ayoko pa mag-aral muna sa college, Nay. Tay. Pero bakit nga? Bigyan mo kami ng isang magandang dahilan. Kasi ayoko po ng online classes. May hirapan ako matuto dun eh. Siyempre, iba talaga yung face-to-face class. Hindi nga maaari yun ngayon. Dahil sa pandemic. Kaya nga, pumayag na kayo huminto na muna ako. Kesa naman gumastos kayo tapos babagsak lang ako. O di sayang lang ang pera nyo. Kung talagang gusto mong matuto, makakaya mo yun. Hindi ko nga po kaya yung ganun. Ayoko na maghapon nakababad sa computer. Ang sakit kaya sa ulo nun. Ikaw talaga, Carilo. Yung iba, gustong-gustong mag-aral, hindi magawa. Kasi walang pera magagamit. Ikaw naman kahit paano. Kaya ka naman namin pag-aralin. Kaso ayaw mo. Sige na, Nay. Tay, pansamantala lang naman eh. Pumayag na kayong huminto ako. O di pag wala na pandemic, di mag-aaral na uli ako. Di ka ba nanghihinayang sa panahon? Bata pa naman ako eh. Matalino din naman ako. Kaya kahit huminto ako pansamantala, makakaya ko pa rin makatapos sa college. Ang galing mo talaga, Karil. Biro mo, napapayag mo sina Aling Liet at Mang Nestor na huminto ka sa pag-aaral. Galing! Hindi naman pwedeng hindi sila pumayag, Jeremy. Dahil ipipilit ko talaga gusto ko. Kayong dalawa, natutuwa pa kayo na pareho kayong hindi mag-aaral? Siyempre naman, Susi. Siyempre, wala nang istorbo sa mga lakad, no? Tama si Karil, Susi. Ikaw lang eh. Sobra mong siniseryosong pag-aaral. Ayan tuloy, hindi ka masaya. Ay, nako, diyan ka nagkakamali, Jeremy. Masaya ako, no? Kasi tapos ko na yung short course na kinuha ko. At saka kahit online lang yon, makapagtatrabaho na ako, kikita na ako ng pera, at makakatulong kina inay at itay. Jeremy, mabait na anak si Susi. Hindi yan tulad natin na pasaway. Alam mo, pagtanda mo, magsisisi ka. Dahil hindi ka nag-enjoy nung bata ka. Ay, naku, halika na, Jeremy. Mamasyal na tayo. Angkas mo na ako sa bago mong motor. O, Nestor, halika na. Magkapunan na tayo. Bakit tayo lang? Nasaan si Karil? Di na masyal. Kasama si Jeremy. Ang batang yon. Wala nang ginawa kundi ang gumala. Ayoko namang pagbuhatan lagi ng kamay. Dahil baka mamaya mag-rebelde naman. Ang kaso nga, lagi na lang sila magkasama nung Jeremy na yon. Baka mauwi sila niyan sa maagang pagkaasawa. Isa pang ayaw ko, yung madalas niyang pag-angkas sa motor. Ang tulin pa namang magpatakbo ng batang yon. Ay, sabihin mo kay Karil, ha? Huwag siyang laging nakaangkas sa motor ni Jeremy. May mahirap na. Baka kung anong mangyari sa kanila. Ang dali pa namang madisgrasya ng motor. Karil, sandali nga. Ano po yun, Nay? Dato.
trabaho eh. Mag-usap muna tayo sandali. Ano po ba yun? Huwag kang mainis. Paalalahanan lamang kita. Lagi ka nalang gabi kung umuwi. Lagi kayo nasa kali ni Jeremy. Nihatid ka niya rito sa motor niya. Ayaw niyo nun? Hindi niya ako hinahayaan mag-isa? Anak, ang gusto sana namin ng tatay mo, ingatan mo yung sarili mo para huwag ka madapa. Paano naman po ako madadapa? Hindi naman ako baby. Yan ang sinasabi ko. Nay, Para huwag ka mahulog sa maagang pag-aasawa. Tapos magsisisi sa uli. Makinig ka naman sana, anak. Kabutihan mo hangad namin. Kaya kami nagmamalasakit. Isa pa, huwag kang lagi nakaangka sa motor ni Jeremy. ano naman ang masama doon, Nay? Buti nga hindi na ako nahihirapang maglakad. Pabira ka, kaskasero nga siya. Pag nadisgrasya siya, damay ka. Wow! Ang ganda ng cellphone mo, Susie, ah. Mukhang bago. Hindi swap? Bunga ito ng pag-iipon ko. Kaya ako nakabili ng bago. Ay, nagtatrabaho ka pa rin ba? Oo. Ang saya nga eh. Kahit na medyo mahirap. Kasi, may mga bago ako nakikilala at may mga bago rin akong natututuhan. Dapat kumuha ka na rin ng motor. Huh? Para hindi ka na mag-commute. Alam mo, may alam si Jeremy na pwede mong kuhanan. Mura lang. Ay, naku, ayoko. Takot ako sa motor. Ang sarap nga eh. Makakarating ka sa pupuntahan mo na hindi ka mata-traffic. Kahit na, ayoko pa rin. Okay na ako mag-commute. Anyway, malapit lang naman yung pinagtatrabahuan ko dito. Ikaw ang bahala. Uy, may nag-text sa'yo. Ay, oo nga, si Jeremy. Susunduin niya ako maya-maya. May lakad nga pala kami. Jeremy, mukhang aalis ka na naman. Oh, yes pa. Tulad ng dati. Mamamasyal uli kami ni Karil. Hindi ka ba nagsasawa sa ginagawa mo? Wala ka bang planong mag-aral uli? Ako, heto na naman po kami. Pa, saka na lang yun. Kapag face-to-face classes na uli. Bata pa naman ako eh. O, hindi subukan mo magtrabaho. Trabaho? Para maranasan mong kumita ng pera sa sarili mo sikap. Bakit pa? Nariyan naman kayo ni Mama. Alam ko naman, hindi niyo ako matitiis dahil nag-iisa niyo lang akong anak, di ba pa? Ay, nako, Jeremy. Gusto ko lang ihanda ka para sa bukas. Para kung makalimot kayo ng nobya mo at magbuo ngayon, paano na ang magiging pamilya mo kung ganyan ka? Eh di kayo uli. Ayaw niyo nun? Mabibigyan ko na kayo ng apo. Lalaki ng pamilya natin. Ang sarap talaga ng may motor. Madali kang makakarating sa lahat ng gusto mong puntahan. Di ba, Karil? Oo, sinabi mo pa. Kanina, nasa Tanay tayo. Ngayon, narito na tayo sa Quezon City. Ang bilis. Paano? Ang tulin mo rin magpatakbo. Kailangan natin magmadali kasi umuulan na. Miguel, narito na kami. Umalis agad kami na matanggap ang tawag mo. Ano na nangyari sa anak namin? Na-aksidente sila habang sakay ng motor, Leti. Nestor. Diyos ko, ito na nga ba kinatatakutan ko eh. Siguro dahil dulas ang daan kaya sila sumemplang. Kumusta na sila? Pareho silang sugatan pero mas marami ang sugat ni Jeremy ko. Nakausap mo na ba ang doktor na tumitingin sa kanila? Oo. At ang sabi, lalagyan daw ng bakal ang binti ni Karil. Oh, Diyos ko.
Si Jeremy. Si Jeremy, kailangan putulin lang isa niyang binti. Oh, Karil? Kumusta ka na? Eto, sabi ni inay, lalagyan na raw ako ng bakal sa binti bukas. Kinamit na nila yung perang laan sa pag-aaral ko para mabayaran yung ilalagay na bakal sa akin. Sayang na pera. Sa bakal lang napunta. Oo nga, Susi. Sana hindi na lang ako huminto. Sana tinanara na lang kita. Ngayon, kahit matapos ng pandemic, hindi pa rin ako makakapag-aral. Alam mo na ba ang kalagayan ni Jeremy ngayon? Hindi pa nga eh. Mas grabe nangyari sa kanya kaysa sa'yo. Kasi kailangan putulin yung isa niyang binti. Ay, Diyos ko. Kawawa naman ang boyfriend ko. Mabuti, di pa binawi ng Diyos yung buhay niyo. Kaya may chance pa kayo na iayos ito. Salamat. Naka-video call din kita, Karil. Kahit pa paano, nabawasan ang lungkot ko. Ako man, Jeremy. Masaya ako dahil nakausap na kita. Ano, kumusta ka na? Eto, putol ng isang binti. Ako naman, nilagyan ng bakal ang binti ko para daw may ayos ang buto. May kapansanan na ako ngayong, Karil. At kasalanan mo ito. Huwag ka nang umiyak. Ituwid na lang natin ang mga nagawa nating pagkakamali. Yun talagang gagawin ko. Humingi na nga ako ng tawad kina Papa at Mama. Sabi ko magpapago na ako. At kapag naibili na nila ako ng artificial leg, mag-aaral na akong mabuti. Oh, dumating na po pala kayo, Nay. Tay. Oo, anak. Nakapamili na kami ng mga kailangan dito sa bahay. Pati na rin sa chef natin. Bakit pawisan ka? At mukhang pagod. Naglinis po ako dito sa bahay, Tay. Ay, kaya pala nag-iba ayos. Teka, hindi ka ba nahirapan dahil dyan sa binti mo? Hindi naman po, Tay. Magaling na naman po ako eh. Handa na po akong mag-aral uli. Karil? Sorry, Nay. Tay, binigo ko kayo sa pangarap niyong mapagtapos ako ng pag-aaral. Anak, This time, hindi na po ako maglalakwatsa. Oh, anak ko. Hindi ko na po sasayangin ang pera at pagod po ninyo. Oh, Karil. anak. Pahalagahan ko na po mga biyaya ng Diyos sa akin. Kaligayahan ng mga magulang ang magkaroon ng mabuting kapalaran ang kanilang mga anak. Kaya naman sila ay inaakay sa tamang daan. Kaya nawa, sila ay pakinggan sa kanyang panahon. Mga nagsigalap: Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Bobby Cruz, Rosana Villegas,
Phil Cruz at Lionel Benjamin. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon.